Hi guys! Welcome back to my channel. So today's ganap. Wala ng intro. It's my little girl birthday. Second birthday. So, tara samahan niyo ako. Magluto ako ng spaghetti and fried chicken. Yun lang ang ating handa for today. Sa aking pa-birthday ng aking baby girl. Kawali yung pamprituhan ng mga prito-prito. Ligotin. Ayun, may kalasin. May kalasin? Oo. Naglagan ko ito. 3 kilo lang ito ng mas spaghetti. Kaya sa buong paul lang. Iba-ibang brand. Wala, butang pa namin. Pag nabisin din, wala na lang. So, tara guys, magluluto tayo. Putol-putol lang ito. Sariling sikap lang ito guys. Ayan, nagpamila ako ng mantika. Gigisa muna tayo para sa ating spaghetti. Stand by! At kasama ang meron. Mayroon na ako na. So, sariling sikap, mahirap mo nang walang taga-bili. So, let's start. Spaghetti na una natin yun. Diba?